Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. NBI, kinasuhan na si ex-BOC Chief La Peña dahil sa magnetic lifter Shabu. Bureau of Immigration Detention Facility sa Taguig hinalughog, mga kontrabando nasamsam. 14 na sasakyan nagkarambola, 14 din ang sugatan sa Coronadal. Dahil naman sa pagtaas ng baha, higit 500 residente pinalilikas na sa Davao. PNP tiniyak na walang VIP treatment sa pagkaka-ospital ni Mayor Baldo. Vice Mayor ng Daragalbay papalit kay Baldo sa ilalim ng Rule of Succession ayon po sa DILG. Samantala, symbolic ngunit walang epekto sa BUL ang panalo ng no vote sa Sulu. Robredo tutol sa pag-takeover ng isang Chinese group sa Hanjin. Delikado daw. At Locsin, sinisi ang labor attaché sa work visa ban sa Amerika. Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Ano ang dapat gawin para totohanang matigil na ang illegal drugs sa bansa? Repeat, ano ba ang dapat gawin para totohanang matigil na ang illegal na droga sa ating bansa? Magandang hapon, Luzon, Visayas at Mindanao and to the whole world. Muling sumasa niyo po ang pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Little News Philippines at telecasted po sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po ay napapanood sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217,
Cable Link Channel 59 and Destiny Cable Channel 84. Ang programa po natin ay napapanood tuwing alas 5:30 hanggang alas 6:30 po ng hapon, araw-araw Lunes hanggang Biyernes. So once again, kasama po natin ang buong puwersa ng Lidanos Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Tayo po ay ready ng muling paglingkuran ng sambayan ng Pilipino at ang lahat pong mga kababayan natin saan mang dako ng mundo naroon sa pamamagitan po ng mga totoong balita. Repeat, totoong balita. Hindi po fake news at mga makatotohanang issue na may direktang epekto po sa ating mga pang-araw-araw na pamumuhay. Ang programa po natin sa studios ng Lidanos Philippines ay pinalilipad ni Clarence Andaya habang nakalalay naman si Earl Nico Dacame at yung ating Operations Head Engineer Oliver Licop ay naka-monitor at naka-remote at yung ating Creative Director Mark Anthony Reynoso ay ready na ang maleta papuntang Singapore pero naka-remote po siya. And even siya po ay nasa Singapore, he'll be working with our platform. Right, muli ang ating mga telepono po ay 0927-494-2175 kung Globe po ang gamit po ninyo at kung Smart naman ay 0949-736-5000. Sir Errol, kakaibang outfit mo ngayon, no? Malamig kasi rito sa aming studio at ang tag dito, Shaleko. Para may iba naman at hindi puros arimikana. Happy birthday sa mga may birthday po ngayon at syempre special mention sa mga OFW na suking-suki ng ating palatuntunan. Unahin na muna natin ang mga reports ng ating mga katoto sa Senado. Unahin po natin ang nangyari hong paggisa ng Senado sa pinuno po ng Miss Latel. Yung nagsasabing sila na daw po ang talagang kapabling maging third telco sa bansa at mas maganda ang kanilang i-offer na serbisyo when it comes to internet services sa mga Pilipino. Ano kayang nangyari sa Senado? Alamin natin ang report hatid na sa atin ni partner Jojo Sikat sa ating palatuntunan. Paring Jo, anong nangyari dyan sa Miss Latel sa Senado? Magandang hapon, pasok ka! Ginisa nitong si Senate Minority Leader Franklin Dillon, itong President and CEO ng Mindanao Islamic Telephone Company Incorporated o itong Miss Latel na si Nicanor Escalante. Iginitid Dillon sa pagdinig na may mga nagawang paglabag ang Miss Latel. Sa naturang pagdinig, lumalabas na may naging paglabag nitong si Escalante sa ilan sa regulasyon ng National Telecommunications Commission o NTC hinggil sa prangkisa. Kabilang sa sinasabing paglabag ang hindi pa rin pag-ooperate ng Miss Latel simula na makakuha nito ang prangkisa noong 1998 at ang kawalan ng congressional approval sa paglilipat naman ng kontrol ng kumpanya. Mas lalong naginit yung ulo ni Dillon ng tila ng insulto pa itong si Escalante na habang nagsasalita ang senador, nangiti pa ito. Pinagsabihan pa ni Dillon itong si Escalante na seryoso ang usapin sa Senado at huwag ito parang nangiinsulto na nakatawa pa habang nagsasalita ang senador. Sa salaysay ni Escalante, magsisimula na dapat mag-roll out ng operasyon ng Miss Latel noong 2003, subalit hindi natuloy dahil sa peace and order situation sa parang Maguindanao. Hindi naman ito kinatigan ni Dillon sa pagigit na maaari naman ito mag-operate sa ibang lugar. Sineta rin itong si Dillon ang hindi pa rin pagkuha ng congressional approval ng Miss Latel kahit na ilipat na ang kontrol ng kumpanya, 3 taon na ang nakakalipas. Binigyan din ni Dillon na dahil dito may tuturing ng revoke ang prangkisa ng Miss Latel. Sa pagdinig, iginit naman itong si Atty. Adel Tamano, ang Vice President for Corporate Affairs at its spokesperson itong Miss Latel, na ang korte na lamang yung magdedesisyon kung revoke yung prangkisa ng Miss Latel na mari naman itong tinutulan ni Dillon. Iginit ni Dillon na ang prangkisa ng Miss Latel ay pribilehiyo lamang at kapag may paglabag, may tuturing na itong revoke. Ito, si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you sa report na yan na paring Jojo Sikat. Paano kaya ito, no?
Lahat pa naman excited na makalasap ng magandang serbisyo po ng internet. Di tulad ngayon na pupugak-pugak kahit pinakamagandang plan ang kunin po niyo tulad dito sa aming studio, pinakamahal na pangalawa sa pinakamahal kasi ang susunod sa atin yung worth 22,000 eh. Pero minsan lulubog lilitaw ang signal, di ba? Ayan, so nga lang, alam niyo po, tama si Drilon, ang prangkesa po ay isang pribilehiyo. At kung may mga violations, dapat sagutin yan ng may tangan po ng franchise. Alam niyo po, ang franchise, parang franchise din po yan ng transportasyon. Na yan ay isang pribilehiyo na dapat ay ingatan. At kung anong serbisyong pinapangako po ninyo ibigay ng matino. Tulad din po sa media. Ang media operations, like radio and TV, it requires franchise. No? And you cannot just simply operate a TV or radio station kung wala ka pong prangkesa. Ayan. At bago ka magkaroon po ng prangkesa, ay katakot-takot pong compliance ang gagawin po ninyo. At kapag ka may prangkesa na po kayo, tuloy-tuloy po ang compliance sa mga provision. Pag nilabag po ninyo yan, may kapangyarihan po ang gobyerno na yan po i-reviewin at kapag ka medyo talagang obvious ang paglabag, may mga penalidad that includes revocation. Isa pang report ang ating panoorin. Dala naman ni partner Mike Francisco. Labang Estacio at Morales, kasado na raw sa Biyernes. Bakbakan ito, duguan yata ito. Hindi naman yata ito boxing Ito ay mixed martial arts. Alamin natin, talagang ako, tumataas ang dugo ko pagka nanonood ako nito. Talagang totoong sipaan, sapakan, talagang duguan. Iba po yung boxing, medyo may sapin pa. Dito halos ang sapin sa kamay ay napakanipis. Panoorin po natin ang report ni partner Mike Francisco. Paring Mike, saan yan gagawin sa Biyernes? Iniharap ang main fighter na si Jeje Estacio at Adriano Moraes sa media noong Martes sa City of Dreams, Pasay City. Sinabi ni Jeje na malaking bagay ang naging desisyon na sumali siya sa sport na ito dahil wala siya sa harapan ng media bilang kampiyon kung hindi siya nagpasya na sumali sa MMA sports. Guys, martial arts is a way of life. 15 years ago, I made that decision. One of the best decisions I made in my entire life. And I'm proud that a Filipino, full-blooded Filipino, stands in front and inspires the whole world. I'm proud, ladies and gentlemen, that I also tried different shoes in life. And I'm happy and proud to say that it's not impossible. Samantala, sinabi naman ni Moraes na handa siya bawiin ang flyweight championship belt na hawak ng pambato ng Pilipinas. How prepared are you for this fight? How prepared are you for this? I prepare very well. I'm very excited for this fight. Long time ago. Let's go again. Our third dance, the first trilogy of the One Championship. Woo! I can't wait. Thank you. Nagpasalamat din si Joshua Pasio sa kanyang fans sa suporta na binigay sa kanya matapos ito matalo sa huli niyang laban. Brother, ano masasabi mo sa last fight mo? Masasabi ko lang, siyempre, ganun talaga yung laro, may nanalo, may natatalo. Learning experience sa akin yun, babawiin din natin. Pero you're preparing for another fight or rematch para makuha mo ulit yun? Wala pang sinasabi yung One Championship na rematch. Pero ibibigay man o hindi, talagang siyempre laging handa pa. Laban na. May mensahe ka ba sa mga fans mo? Thank you very much sa lahat ng sumuporta at sa lahat ng Filipino kababayan, hindi lang dito sa Pilipinas, all around the world, lalo na sa Jakarta, yung mga Pinoy doon pumunta at nanood. Thank you very much. Thank you, sir. Maraming salamat. Mula rito sa Pasay City, ako si Mike Francisco para sa Leader News, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Mike Francisco sa report na yan. At tayo po'y magpapatuloy sa palatuntunang Kamaong Asero habang itinatanong po natin sa lahat
Ano ba dapat gawin para tutuhanang matigil ng illegal drugs sa ating bansa? Ano po ang inyong sagot? I-register po nyo yan. Comment po kayo sa ating live video. Immediately the Binit Hour live video sa Kamaong Asero. At yan po ay garantisadong babasahin po natin. Tulad ng sabi ni Peter San Diego, Sir Errol, greetings from the land down under. From Alpha Uno Shop, keep up serving our kababayans and more power to you. God bless. Thank you, Peter San Diego. And Manny Abner Parum dyan sa Malati, Maynila. Thank you for watching. And PJ Cabrera dyan sa San Pablo City. Kayo po, ano po ang inyong sagot sa ating itinatanong? Ano dapat gawin para tutuhanang matigil ng illegal drugs sa ating bansa? Tayo po'y magpapatuloy pagkalipas ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.